you're watching Micro Moments. For today's video, andito ako sa bahay ng ko for Valentine's Day party. Andito yung friend ko. Say hi, Sweetly! Hi! Welcome to our Valentine's Day party! Sa Boss Baka. Ano yung kinakain mo, te? Naunta sa Boss Baka. Sa Boss of Baka daw. Init Yan. pa tayo. Oh, mainit pa. Nagkaon. Ang sarap-sarap ng mga food. Adobo? Wako ka picture din sa food. Degobra. Ano yung mga mga food na hinanda? Sige ko ilabo. So yung ko picture sa food. Degobra. Ano yung kinakain mo? Humba and rice. Oh, so Pinoy. Pero magkuha sa food. Picture mode. Tingnan niyo friends kung ano sweet ang atmosphere ng dinner namin kanina. Candles. Sansyahan nyo ng face ko friends kasi oily. Hindi kasi uso yung powder sa akin friends. Ako i-zoom Oh, nana na smile. Gusto kang zoom ha? Ganda yung decor ni Sweetlyn. Nana na smile. Diba te, ang ganda ng decor ni Sweetlyn sa bahay. Ang hangin, ang hangin.
Gets na. Wait ha, pusikti. Ika-sir lang, ika-break yung papira. Balat na urol. Porsikti. Sige, roll. Porsikti. Ispat, may gatua. Porsikti. Uy. Benson Comfort. So, bring kami gito. Kami gito. So, Yun ay still kay nagsige o paspas nga pinaruli kay kiba-kiba. Dadaghan man ko tubig. Damunot na. Nakasarap ang bata ug ako. Sige, te. Padala. Taon ka na, Stiloy. Pusikti ha, Serafina. Sige, Clan. Ayuhan na ikaw. Ika na. And, Bentley. Roll kaya aron dili ka madali ka pag roll ba? Adik na, Clara. Nag-atubang man sa camera, di na makita camera. Serafina. And, 2, 3, start. Go. They go. Yes! Hvem er det som vant Belgiergaven? Ako usa. Talo tayo? Talo! Talo! Pagsayaw mo niya, pero musunan ko. Ayaw mo ko. Forward gamay, te! Forward gamay! Binuang na. Paru-paru-chi, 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 paru-paru-chi. Please don't forget to press like, subscribe, and bell button.